sumot lang gayam na pasalan ni Kailokanuan. Gaputi pintas si Beauty Toy. Ay. Oh, my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby. Hello Kailokanuan! Adda tayo iti episode 21. Bago tayo mapanjay content, hintayo pa'y agluto iti mamerienda tayo Kailokanuan. Tano adda pamigsa tayo, magpagnapagna jay turod with the family Platilla. Kasi ganito yun Kailokanuan. Nawatiwat gamin nga pagnaan tayo bago tayo makadaan di content. So nga kailangan tayo iti balon iti chan tayo kaya kailangan po natin ng fully tummy. Nagbanglon sa Kailokanuan dati lutlutong niya. Dapat ibisita nga si Meriton. Makasurot sa Kailokanuan ti angot na data ilutluto yun. Ay so, kapabisin niya spaghetti sauce. Next na magluluto sa pansit ay si Kailokanuan Heidi. Tatta Kailokanuan, ititukat ti agluto ti Maruya kat ni Yana. Daytoyen Kailokanuan, di na iluto tayo nga merienda. Wow! May kain Kailokanuan, tara merienda na. Gaputan absog ko nakapainan na kami Kailokanuan, rugyanan tayo nga magna. Kulit kami yung mga yarn. Dahil Tagalog ang lingwahe ng mga kasama natin Kailokanuan, itry po natin magtagalog Ilocano. Kailokanuan, may kayo, may tayo agpasyaridiyan din nato. Yanik siyan, play. Napaman natin ang mga magagandang bilag. May kayo Kailokanuan, tayo pakilala kung ano tinaglalanda. Ayun Kailokanuan, ipakilala ka niya yun ni Miss Heidi. Napakaganda at napakahaba ng hair. At next, kay Miss Yana na napaka-Korean ang ganda. Hi, Kailokanuan! Kailokanuan, kita pa'y pakimikin mo. Ayan rin mo, Kailokanuan. Di papanan tayo yan. Doon pa sa kabilang bundok. Mayat ti kastoy Kailokanuan nga exercise tano mawatwat iti matatayo dito'y aglawlaw agraman taba ngumawang mo ti mabawas kanya nga taba Kailokanuan kasat no day tangay. Habang aglingalinga kami dito'y aglawlaw Kailokanuan maritisik pa'y man dagito'y napipintas nga balasang para mabilis kaming makadanon sa aming papananang di namin nasisiputan. Ang Kailokanuan nyo, di na nakalipad ang bangs na pagod sa paglalakad kaya nagtago na. Kailokanuan, nasa pangalawang bundok na tayo. Ay, pangatugay mga kalsada. Kailokanuan, punting-punting pagnanalang Kailokanuan. Asdag na akong matalim mo daw bago makarating. Malapit na tayo Kailokanuan. Punting pagnanalang at trampa na lang. Tatambling na kami para makadanon kami ng mabiit. Wow! Adati nakita mi Kailokanuan, nagado nga dragon fruit. Kasla nagmayat mat gayam agbalay dito'y Kailokanuan, nakaiayo ta nagado ti mabalin nga pagmulaan iti gulay, kas kada prutas. Tanino jay ayan mi Kailokanuan ket naapgad ta igid ti baybay, iti maimula lang kanayon nga ag-survive ijay ket da mortis papaya ken lubo. Daw nang adventure Kailokanuan. Adventure ba kamo Kailokanuan? Challenge accepted. Oy, mga maring Kailokanuan, yung mas pinipili ninyong dumaan dyan kaysa sa tamang daan. Ay sos, agribiro kayo lang iti sakit iti bakrang nyo. At last, tayo ay May kakap, ibang bagat Kailokanuan. yehey! Nakadami kami, nakasurvive kami dito yan. Kasi Kailokanuan yung mahilig mag-shortcut. Kastigayam iti piling ti adventure Kailokanuan, makapalingad, makapabord iti pat. Kunting push nyo na lang Kailokanuan, makakarating na kayo. At dahil malapit ng mga Kailokanuan na yarn, meeting tagumpay. Kailokanuan, sa wakas, asidag tayong madlang, jaya yan, kikiyat.
Amuyo ba ka Ilocanuan, mapawi ti banogyo, uray man no adayo di papanan, no kasoy kapintas ti matanaw, bring nature, it give life alive. Kay Ilocanuan, this is it! Nandito na tayo sa Kian Place! Kian Place event in hall venue, they accept birthdays, weddings, and parties kaya reserve yours kay Ilocanuan, located at Casilagan, Santo Tomas, La Union. Ito gaw dapay dagiti kakadwa kay Ilocanuan para may pigsa kami mamayang mag-picture-picture. So nga dito'y nakpay bandaman kay Ilocanuan, tanin na hangin. There's more kay Ilocanuan, sulit na sulit yung moment mo dito. Gapo iti kapintas ti aglawlaw, makaita iti peace of mind. At matatana mo pa ang dagat, tiyak na marirelax ka kay Ilocanuan. Sobrang amazing ti pintas na talaga iti nature kay Ilocanuan. Isu nga nagadu adu matim umay nga agpapasyar. Nga dayo kan taga ditoy. Ni adda ti pasungad kay Ilocanuan. Welcome to my vlog. Happy trekkings kay Ilocanuan. Picture time muna kay Ilocanuan. Ikot challenge muna tayo. Ito medyo nag-shine tayo dito guys. Ba, may flowers na yun. Ano? Limon. Dapat nasa hawak kaya nasa ano ko dito ko yan. Tatlo tayo dapat Adi, nakapag. hawak ka din kaya tinanong. Pag ganun pag ganun. Hila ako sa inyo mga ka-Ilocanuan. Saan ba talaga? Day pa tatlo makiling na magagandang bilan. Tatamat kay Ilocanuan. Hintayin mo trikusan dati, venue hall data yun. Bago ang lahat kay Ilocanuan, kailangan tayo pa-agsarming taplukas na. Napintas tayo nga umisang da jiban sikas kanya tayo. Hintayun. Wow! Nga to. Yan hindi kay Ilocanuan. Balay na ni Apo Mayor Carbonell. Ano? Tanaw na tanaw. Ganda ng balay ni Mayor. Dito tayo mamut bandang agflex kay Ilocanuan. Dito ini. Unay day kanyo. Pak na pak. Kita nyo kay Ilocanuan yan si Baba. Nagkusin kasi ito nga bandang sa tayo. Nagkusin mo yung mga tapos nila dumaduma pa yung mga sa bahay nga bundok. Panibalay na ni Mayor. Kita nyo kay Ilocanuan. Makaya ayo matlauna yan dagti sabong dito ni nga masitas. Tapos may nga balasang nga napintas nga nakitak dyan ni Heidi. Day ta Ay kay Ilocanuan na dapat ikong fourth room na dati woman can man nga pag-isbuan. Yun ang ganda rin kanawin kay Ilocanuan. Kung makita yung kay Ilocanuan, nagpintas mo talaga tiki and safe na nga pavilion na mabalik kayo dito nga ag-gather dito wedding anniversary or ano man, kahit birthday, gano'n, reunion, kahit ano. Punta na kayo dito sa Kian Place. Ayan, may nakapagpintas sa gandang bulag. Si Ate Yana. Ganito ba talaga yung kulay niya? Pintas kulay na yellow, no, genti, erte sa disidrapic at no yellow cut na laylay. Kasi sa kulay na ni ang ganda. Pag-corny, kasi nga banda kayo naman naman si bulag tinaga ni Kian Place. Agrikos tayo matlaangan kay Ilocanuan, agrikos akmot Unay day kanyo ka-Ilocanuan. Pumanakpak. For the backup muna kay Ilocanuan, kailangan muna natin uminom ng Danong. Tano ada energy tayo nga agsala. Ay sus. Ay isungot lang gayam na pasala ni ka-Ilocanuan. Gapo ti pintas ti beauty toy. Ay. Kay Ilocanuan nyo, bababa na. Yehey!
Mission accomplished! Nalpasmat lang nga nari ko sa event hall ka Ilocanuan. Agsaraming tayo pa man biit para maayos ko ang maladar na kong bangs. Bago sa walang katapusang pag-picture-picture dito sa mga magagandang view. Tara! Sa mga bagong susuporta po sa ating YouTube channel, ka Ilocanuan, don't forget to like, subscribe, and follow my vlog. Basta Ilocano, napartak dayta. Napartak magna, napartak agsaon, napartak rumason, dayta. Hey, Atli.